Na, kawaray mix. Sarap ang ulam namin, tahong. Ang daming tahong. Ang kainubos ko dito eh. Kakain na kami. Hindi kami nakahuli ng tanigi amin hila-hila. Palabad. Nakadampot kami ng buyarad, daming tahong. Yan ang ulam namin ngayon. Tiyempo ngayon sa Jimil. Nagluto ng tahong. Kakain na kami. Ang kanin namin halos mapuno ang kaldero. Wala mo tayo sa linis tayo na dala. Dalawa lang kami kakain. Ulam namin tahong. Salamat sa buya na lumutang. May daladalang tahong. Kaya dinampot namin ngayon. Dami tuloy kami ulam. Kapag ulam tuloy kami ng tahong. Thank you Lord. Sa grasya. Na, dito. Diyan na lang daw. Oras mo plato mo. Di ba may suka tayo dyan? Yan, ha? Suka. Nasaan suka? Ako maliit. Hinta tayo natin luka. Kaya daw suka. Huwag mo ubusin kayo mamaya. Magkikilaw tayo pag may pangkilaw. Ang siksik ba sila tito din dito? Ilagay mo doon kay may langgam. Doon mo ilagay. Ito. Magkakalat yan. Yan. Gawa ng sausawan. Para masarap. Masarap-sarap. Ang tahong-tahong. Taba matataba kay mga kulay pula. Pag kulay pula daw ang laman ng tahong, mga ka-remix. Ganito. Mataba yan, mataba. Taba nga. May langgam dito. Lagyan mo konting asin. Meron na. Pagka nasubrahan din yan, maalat. Hindi ko tila. Ano tayo? Magaling ang aking kusinero. Ang bilis makaluto. Makarob-karob ng tahong. Ulam. Na, sandok ng kanin. Oo, ano tayo? Ako muna. Hmm. Sige. Kahit kung hindi man kami nakakuha ng tahong, meron pa rin kaming ulam na baon sardinas. Ayun, no? May reserva kami sardinas. May ginalang dagdagan pa, nakakuha kami ng tahong. Chimpo kami nga, chimpo. Chimpo. Jamwell, nakain na. La. Nasaan na yung baso ko? Yan. Ginamit mo, no? Doon na ano sa sardinas. May baso ka eh. Ay, ang baso ko. Saan baso mo? Yan. Tabaw. Taba. Taba ng tahong, mga ka-remix. Na, kain na tayo.
Kulay pulang laman oh. Pag ganito ang laman ng taong mataba daw ang taba. Swerte kami ngayon, nakakuha kami ng mataba na tahong. Hindi namin nabidyohan kanina kaya di marunong lumampot ng aking kasama. Papa ko, baka mahulog. Ang mga malaki pa yung doon. Kalo maliliit at malalaki to. Unang buya, kaya maganda yun. Isa sa wala tayo na dampot. Ano tayo? Eh, nga naabot ko pa. Para kamambak ka lang na nadakot. Wala, mahaba mang kamay mo. Buti mo lang dito. May truto parating. Palak-palak yung ano tayo no. Hindi ka makapagsabaw mamaya oh. Bakit? Kulang ang tubig. Dagat. Iniinom mo. Tayo ng tubig. Matagal matapos yung kasama ko kawaremix. Matindi kumain oh, kanina pa ako natapos. Kasama ko mag-iisang oras na kakakain. Uubusin yata yung kanin namin na baon. Matindi. Nagutom na siguro. Kanina pa kayo umaga nag-inikot-ikot dito sa laot, area ng palabad. Hindi man kami hinigita ng tanigi. Ang tinapay na baon namin ka ng 50, inubos niya siya lang mag-isa. Chimpo ka. Ang buong baon na mamon ubos. Ngayon nabawi naman sa kanin. Magkatabi na sila ng kaldero. Tinabihan ng kaldero. Mabubuhay talaga itong bata na to kahit iwanan na to ng mama niya. Ayaw na magpaawat sa kanin. Binabakbakan ng isang kaldero na tahong. Matindi. Ay, ya, ilabas mo yung kaldero. Dito, marami pa. Oh, kalahating kaldero na lang natitira. Puno yan kanina, puno. Sarap papakin. Puno yan kanina ng tahong oh. Binabakbakan. Malaki pala ang ano nito, budiga, matagal mapuno. Matagal mapuno ang tiyan nito. Malaking lagayan mga kawaremix. Natindi Jimwell. Yan ang mukha ni Idol Jimwell. Matindi. Ilalaban natin to ng pakuntis ng pamatagalan na kainan. Mananalo to sigurado. Tagal pa yan. Mamaya-maya pa yan. Mabuhutin pa yung kalating oras.
Aga pa, mapag-cellphone pa. Kaya pa daw eh. Mataas pa yung araw, alas 5 pa lang. Maaga kami nagkainan kay wala kaming tanghalian. Tinapay la kanina. Uubusin yata yung kalahating kaldero pa na tahong. Ayaw magpaawat ng aking idol Jimwell. Tingin ka muna. Ano eh. Kaway-kaway muna, kaway-kaway. Yan, shout out. May Kawaray Mix. Ito mo nagtikitan. Ako, naghubad na ako ng panlaot ko kay mainit. Pinawisan ako sa kakakain. Nabusog ako ng tahong. Yung aking kasama di pa nabubusog. Oh. Kaldero tinakipan lang yan pero dahil pang kanin yan. Oh. Kalahati na nabawas. 1 kilong baon namin sinaing. Pag kinapos may baon pa kami na bigas. Panay bigay na. Panay bigay na. Ayaw pa tumigil. Kaya ikaw eh.